Hello mga coffee natics. Ito nga pala yung Chef Coffee Prince Del Monte. So ngayong araw na to ay gagawa tayo na shrimp in salted egg. Mga ingredients natin ay 1/4 cup butter, 4 cloves of garlic minced, isang white onion minced, 1/2 teaspoon na ground pepper, 1 cup fresh milk, 2 pieces ng salted egg mash, 1/4 cup kilo na shrimp, at 1 teaspoon na toasted garlic. So first, kunin natin yung ating butter. At si garlic. Ayan. Then, lalagay natin si ating onion, white onion. Kapag talagay nyo kay onion, sasama nyo na ang inyong pepper. So, lagi nyo titimplahan siya lagyan ng pepper. Okay na. So, lalagay lang natin ngayon yung ating 1 cup na fresh milk. So, hayaan natin sila mag-simmer o medyo kumulo. Nag-simmering na siya or medyo kumukulo na siya. Lalagay nyo na ngayon yung salted egg. So, hahaluin nyo lang. Tapos lalagay natin yung ating shrimp. Ayan. So, pag nag-orange na siya, babalik rin natin para yung kabilang side naman ang haluluto na ma-orange. Kasi hindi siya pwede ma-overcook kundi titigas yung ating shrimp. Ayan. So, luto na yung ating shrimp and salted egg. Maglalagay na tayo ng konting toasted garlic sa ibabaw niya. Tapos, papatay na natin yung apoy. Isasali na natin sa ating plate. So, ngayon, sinasalin ko na. So, inaayos ko lang para medyo maganda yung presentation natin. So, dapat mga isang harera lang siya or one way lang. So, pag naayos na natin, ibubuhos lang natin siya sa ibabaw. Yung natitirang garlic, lalagay lang natin siya sa ibabaw. Yan. So, yan na ang ating shrimp and salted egg. So, ito nga pala ulit ang inyong Chef Coffee Prince Del Monte. Please subscribe to my YouTube channel and follow me on my IG at Facebook. Hanggang sa muli mga coffee natics. Bye-bye!